Hello guys! Kumusta po kayong lahat mga kaibigan? Welcome po sa akin YouTube channel. Na DJ Chiko Araleano, at sa video po na ito ipapakita ko po sa inyo at pag-uusapan po natin kung papaano nga ba kumita sa paglelending. Hindi nyo po ba napapansin bakit maraming tao ang pumapasok sa negosyo ng pagpapautang? Narito po mga kaibigan, aking pong ipapakita sa inyo kung magkano nga ba ang kinikita ng mga negosyante sa pagpapautang. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Wala po akong pang screen record ng aking laptop, pero ipapakita ko po sa inyo ang computation. Ayan, nakikita po ba ninyo mga kaibigan? Ayan, pautang, lending. O, diba? So, simulan po natin sa 10% na tubo. Halimbawa po, meron kayong puhunan na 10 pesos. Ito po. Ayan, gagamitin ko po ang aking cursor. Ayan, dito po. Ayan. Kunyari, kayo po ay namuhunan ng 10,000 pesos. Okay, meron kang 10,000 pesos gusto mong ipasok o gusto mong patubuin ito. So, sa isang buwan, 30-day cycle, sa unang buwan, ang 10,000 mo magiging 11,000 pesos. Okay? The following month, yung 11,000 mo, ipapautang mo ngayon. No? Ang magiging tubo na niya, mga kaibigan, ay 10%. So, magiging 12,100. Okay. Yung 12,100 mo, ipapautang mo ngayon. No? Yung ipapautang mo yan ngayong third month, ang magiging tubo niya sa third month mo ay 13,310. Okay? Ngayon, susunod po niyan, on the fourth month, yung 13,310 mo magiging 14,641. Okay? So, kung mapapansin mo, tuloy-tuloy lang yan, yung pera mo, yung principal, at yung tubo mo, parehas mong pinapaikot, parehas mong pinapautang, hanggang dumating ka on the 12th month na ang tubo mo, ang total mo ng pera ay nasa 28,531 pesos. Imagine guys, from 10,000 pesos na iyong puhunan, sa isang taon lang, ito'y naging doble. O halos maging triple, no? Naging magkano po? Naging halos 30,000 pesos. Sa 10% lang po 'yan na patubuan. Okay? Kaya magtataka ka, maraming mga kababayan po natin ang pumapasok sa negosyo ng pagpapautang. Bakit? Wala kang kapital na pwesto. Wala kang tauhang pinapasweldo, kundi yung pangongoleksyon mo lang. Wala kang inventory o stocks na kailangan mong bilhin on a regular basis. Ano po? Ano pa ba? Wala kang pwestong nirerentahan, wala kang taong inuupahan, minsan nga wala pang ang tax na binabayaran ng mga nagpapautang neto. Hindi po ba mga kaibigan? No? Sideline mo lang to eh. O kaya ano lang eh, yung sa mga kakilala o kaibigan mo lang, di po ba? So yan, yung puhunan mong 10,000, pinapatubuan mo ng 10%, no? Sa pagpapautang, pwede itong maging 28,531. Okay. Chiko, pwede bang ipautang ko itong 10,000 sa isang tao lang? Ang suggestion ko po, huwag. Ipautang mo po ito sa iba't ibang tao. Pwede kang magpautang ng tigto 2,000. No? Halimbawa, sa kaibigan mong A, kay kaibigan A 2,000, kay kaibigan B 3,000, kay kaibigan C 5,000. Huwag mo po itong ipautang sa isang tao lamang. Bakit? Kasi po, kapag ka pinautang mo lang ito sa isang tao at yung taong iyon nagka-problema at hindi na nakabayad, goodbye 10,000. Maswerte na kung bumalik ang 10,000 mo ng buo. No? So, mahirap. Huwag mong ipapautang ito ng isang buo o isa-isang tao lamang. Pag sikapin mong makabayad siya sa unang buwan o sa mga buwan na kanyang due date, Halimbawa, yung pinautang mo ng pera, sikapin mong masingil siya sa mga due dates niya. So, ang suggestion ko, halimbawa, pinautang ko si Tirso ng 2,000 sa isang buwan. Huhulugan niya ito ng kinsenas at katapusan, sisingilin ko siya ng kinsenas, ng buo kasama yung tubo, at sa katapusan, buo kasama yung tubo. Bakit? Para mapaikot ko pa yung masisingil kong kinsenas na kabayaran niya. Okay. So, kung gusto naman nila, pwede namang isang buwan, 10% nga din. Yung 2,000, tutubo ng 200. Okay. Okay din naman yon. Basta make sure na makakabayad sila. 30-day cycle ito. Mas malaki po ang tutubuin ninyo kung gagawin nyo po itong 15-day cycle. Okay. So, imagine, yung 10,000 mo, dun na lang tayo sa 30-day cycle. Yung 10,000 mo, magiging 28,500. Halos naging triple yung iyong puhunan sa loob lang ng isang taon. Wala kang pwesto, wala kang stocks na minemaintain, wala kang produktong pipick upin, wala kang produktong, alam mo yon, i-deliver. Oo, may sisingilin ka buwan-buwan. Pero ang singilan pwede namang GCash, pwede namang online, hindi ba? Ang pagpapautang pwede rin namang online kung kakilalang kakilala mo at palagay na ang iyong loob. Okay? So, maging wais ka sa pagpapautang. So, yung 10,000 mo, magiging triple. Let's say naman, gusto mo yung 20% na pagpapautang. O, eto, 20%. Sa 30-day cycle tayo, hindi 15-day cycle. 30-day cycle. Yung 10,000 mo sa unang buwan, sa unang 30 days, ang tubo kagad niyan ay 12,000 pesos. The following month, magiging 14,400 na yan. The third month, magiging 17,280 na po iyan. Hanggang sa nagtuloy-tuloy sa after 12 months, ang iyong kabuuang pera na ay naging 74,300 pesos. Imagine mga kaibigan, sa puhunan mo lang na 10,000 pesos, ito'y hindi lang naging triple, hindi lang na doble, hindi lang na triple, halos naging 700 times. No? Naging 7, grabe, ang laki. 20, at marami po ang nagpapautang ng ganyan mga kaibigan ha. Marami po ang nagpapautang ng 20% per month. Naku, may kakilala pa nga ako, 20% per kinsenas at 20% per katapusan. Pero ito 30-day cycle, 20% per month, okay? So, ang tanong ulit, Chiko, ipapautang ko ba ito ng isang bagsakan sa isang tao? I suggest, naku, wag na wag mo pong gagawin, okay? Magpautang ka, hiwa-hiwalay na tao. No, 2,000, 2,000, 2,000 lang o kaya tigpa 5,000 lang muna. Ganon, huwag mong ipapautang ng isang bagsakan ng iyong 10,000. So imagine, mula sa 10,000 sa loob lang ng isang taon naging 74,300. Napakaganda. Wala kang pwesto, wala kang stocks, wala kang dinideliver na produkto, wala kang pipick uping produkto. So, nasa sayo na lang ang paraan ng paniningil at pagbabayad, okay? At pag-release, okay? So, makikita mo dyan, yan po ang dahilan kung bakit marami ang pumapasok sa pagpapautang kahit alam po nila na mataas at malaki ang risk na pwedeng mawala ang kanilang puhunan, 'di ba? Kasi sulit naman eh, mataas ang risk na hindi ka bayaran pero kapag ginalingan mo ang paniningil mo, mataas din naman ang return. So, nasa sa iyo. So, mga kaibigan, ayan po ang scheme, no? Yan po ang paraan para makita mo na tumutubo talagang tunay ang iyong pera sa pagpapautang, sa lending. So, nakita po natin ang dalawang percentage ng patubuan na pera. Isang 10% at isang 20%. So, yan po mga kaibigan, ang simpleng computation kung paano natin pararamihin ang ating 10,000 tooth, ang 10,000 magiging 30,000 hanggang magiging 7 times or 70,000 pesos. Mga kaibigan, kung meron kang katanungan, mag-comment down below po kayo. No, kung paano ko po kayo matutulungan, mag-comment down below po kayo. Ako po si DJ Chiko Araleano. Enjoy the rest of the day and God bless po!